O Amy, handa ka na ba? Opo, tita. Mira, di ba nag-usap na tayo, anak? Amy, doon ka muna sa sala ha. Mag-uusap lang kami ni Lola. Rysel, hindi pa ba nasabi sa'yo ng ate mo yung napag-usapan namin? Mira, nasaan yung anak mo? Natutulog pa po, Nay. Aba, ngayon lang yata tinanghali nagising ang apo ko. Si Rysel, gising na ba siya? Papasok siya ng trabaho niya ngayon. Nakagayak na siya kanina sa kwarto, Nay. Ayan na pala siya, Nay. Bakit po, Nay? Hinahanap niyo po ba ako? Oo, anak. Di ba uuwi ka ngayon? Opo. Sa susunod na buwan na naman po ako uuwi dito. Matagal-tagal na naman bago ka makita ng pamangkin mo. Hindi pa po ba siya gising? Hay nako, Rysel. Hindi pa. Napuyat kagabing nanood. Naku, hahanapin ka ng pamangkin mo mamaya pag di ka niya nakita. Tsak, iiyak na naman yun at magtatampo sa'yo. Ipaintindi. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Yun at magtatampo sa'yo. Ipaintindi niya na lang po na kailangan ko magtrabaho para sa kanya. Bakit ikaw ang nagsasabi niyan? Dapat si Mira dahil siya ang nanay niya. Hay nako, Nay. Parang hindi nyo naman kilala ang apo nyo. Eh paano naman? Pinamihasa mo na sa tiya niya magsabi lahat ng kailangan niya. Kagaya niyan, malapit na naman ang pasukan. Huwag mo sabihin yung kapatid mo na naman ang bibili lahat ng mga gamit niya. Ikaw naman sanang nanay niya ang bibili ng gamit ng anak mo. Nay, alam nyo namang mas malaki ang sahod ni Rysel kaysa sa akin, di ba? Nay, ako na pong bahala doon, okay? Kaya namimihasay ang ate mo. Hayaan nyo na po. Total, mas malapit naman si Amy kay Rysel. Nay, ano ba? Tama na po. Wala naman pong problema sa akin. Kita nyo na, Nay? Kayo lang naman ang nag-iisip ng ganyan. Wala namang problema dun, anak. Kaso, ikaw ang nanay. Dapat ikaw ang magpundar para sa anak mo. Eh bakit? Bumibili naman ako ng mga kailangan niya. Hay nako, Mira. Tama na ho yan, Nay. Baka mamaya magising yung bata. Ewan ko ba dyan kay nanay? Palaging ganyan. Ate, hayaan mo na si nanay. Ako na bahala sa lahat ng pangangailangan ng anak mo. Maraming salamat, Bunso. O siya, sige na po. Aalis na po ako. Kayo na pong bahala magsabi mamaya kay Amy na aalis na po ako. Walang problema, Bunso. Akong bahala. Mag-iingat ka dun, anak, ha? Opo, Nay. Sige na ho. Sige po, Nay. Alis na din po ako. O sige, umuwi ka ng maaga, ha? Yung anak mo rito. Sige po, Nay. Hay nako, ikaw yung ina, pero mas ina pa yung isa. Lola, wala pa po ba si nanay? Nako, wala pa apo.
Ewan ko ba dyan sa nanay mo kung bakit hanggang ngayon wala pa siya? Sana andito pa si tita, Lola. Apo, nagtatrabaho ang tita mo sa malayo. Andiyan naman ang nanay mo, kaya wag mo nang hanapin ang tita Rysel mo, ha? Kaya wag ka nang malungkot, ha? Kasi po si tita palaging katabi ko pag andito. Apo, kapag hindi kasi nagtrabaho ang tita mo, hindi niya mabibili ang gusto mo. Mas gusto ko po kasi si tita kaysa kay nanay. Ha? Bakit naman, Apo? Si nanay kasi puro cellphone pag andito sa bahay. Si tita kasi palagi kami naglalaro pag andito siya. Kaya mas gusto ko po siya, Lola. Apo, wag mo sabihin ng ganyan. Malulungkot ang nanay mo pag narinig niya yan. Sorry po, Lola. Nay, Amy. O, dyan na pala nanay mo. Nay! Nako, mukhang namiss ako ng anak ko ah. Oo, kanina ka pa niya tinatanong sa akin. Totoo ba yun, anak? Anak, alam mo na ba yung mga bibilin mo para sa anak mo sa pasukan? Oo nga po, Nay. Gusto ko po yung magandang bag, ha? Oo, anak. Tatawagan natin si tita mo mamaya para ikaw na magsabi sa kanya. Bakit kay tita po sasabihin? Di po ba kayo yung bibili? Kay tita Rysel ka magpabili, anak. Huwag sa akin. Mira, hindi naman tama yung ganyan. Andiyan ka naman na nanay niya. Nay, alam niyo namang mas malaki ang sahod ni Bunso kaysa sa akin, di ba? Anak, hindi naman porke ganun iasa mo na sa kanya lahat ng pangangailangan ng anak mo. Nay, taon-taon naman na ganun, di ba? Siya ang bumibili ng lahat. Apo, pasok ka muna sa loob. Sige po, Lola. Nandun na ako, anak. Pati dito sa bahay, halos yung kapatid mo na lahat ang gumagastos. Kawawa naman yung kapatid mo. Niwala na nga ako nakikitang napupundar niya sa sarili niya. Halos nang kinikita niya, napupunta lahat dito sa bahay at sa atin. Tulungan mo naman ang kapatid mo, anak. Alam niyo naman pong halos kulang pa sa akin ang kinikita ko, Nay. Kasi naman, anak, nakikipagsabayan ka sa mga katrabaho mo. Lumalabas ang pera mo pagkasama mo sila. Hindi ka na dalaga, anak. Katulad nila. Anak, huwag mong turuang mamihasa ang anak mo na magsabi sa tita niya palagi. Kahit ikaw, nasanay ka ng lahat inaasa dyan sa kapatid mo, yung anak mo. Hindi naman tama yun, anak. Sige ho, pagsisikapan ko po pag-ipunan ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. Tama yan. Para kung meron kang hindi mabili, ako na mismo magsasabi sa kapatid mo. Sige po, Nay. Anak, wag mo sanang mamasamahin lahat ng mga sinabi ko sa'yo. Gusto ko lang maging responsable ka sa anak mo at ayaw kong iasa sa iba. Paano kung biglang mag-asawa si Bunso? Ikaw din ang mahihirapan nun. Tama ba? Sa bagay, tama po kayo dyan, Nay. Sige na, puntahan mo na yung anak mo sa loob. Maya-maya lang kakain na tayo. Sige po, Nay. Kailangan masanay kang tumayo sa sarili mong paa pagdating ng obligasyon mo sa anak mo. Dahil hindi maganda ang anak na inaasa sa kapatid. Nay! Anak! Ano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos. Anak, mabuti naman at nakauwi ka. Opo, Nay. 2 araw po kasi yung day off ko.
Nasaan po si Amy at si ate? Wala sila anak, umalis sila ng nanay niya. Saan po sila nagpunta? Bumili sila ng gamit ng pamangkin mo para sa pasukan. Ha? Di ba sabi ko ako yung bibili? Kinausap ko kasi yung kapatid mo. Ayaw ko kasi inaasa niya sa'yo palagi lahat ng pangailangan ng anak niya. Halos ikaw na lahat ang umako sa obligasyon niya at ayaw kong mamihasa siya. Nay, tinutulungan ko lang naman po si ate. At isa pa, mahal ko po si Amy. Nandun na ako anak. Pero pati yung anak niya, tinuturuan niyang magsabi sa'yo. Ano na lang naging silbi niyang ina ni Amy kung sa'yo nang inaasa ang lahat? Isipin mo naman yung sarili mo, anak. Sa totoo lang, Nay, gusto ko rin pong makaipon. Dahil may gusto rin akong bilhin para sa sarili ko. Pero mas iniisip ko ang pangangailangan ninyo dito sa bahay. Lalong-lalo na kay Amy. Naaawa din po kasi ako kay ate. Naaawa ka nga sa ate mo, pero maawa ka naman sa sarili mo. Mabili po kaya ni ate lahat ng pangangailangan ng anak niya? Sinabihan ko naman siya na kapag meron silang hindi nabili, ikaw na lang ang bahala. Sige po, Nay, para maipasyal ko rin po yung pamangkin ko. Kaya gustong-gusto ka ng pamangkin mo dahil binibaby mo siya pag andito ka. Gusto ko lang pong punuan ang kawalan ng ama ng pamangkin ko. Napakaswerte talaga ng apo ko sa'yo, anak. O siya, pasok na tayo sa loob at na makapagpahinga ka na. Mabuti pa nga po, Nay. Tita, Amy! Wow! Ang dami niya yata ang pinamiling mag-ina. Kulang pa nga yan, bunso. Hindi kumasya yung pera ko. Amy, dalhin mo muna sa kwarto niyo lahat ng pinamili niyo ng nanay mo. Mag-uusap lang kami. sige po, tita. Ate, sabi ko naman sa'yo, ako na lang ang bibili lahat ng gamit ng bata, di ba? Hindi, bunso. Tama naman ang sinabi ni nanay sa akin. Ano ba yung mga sinabi sa'yo ni nanay, ate? Sinabi niyang hindi magandang iasa lahat sa'yo, pangailangan ng anak ko. Sinabi din niyang halos wala nang natitira sa sinasahod mo dahil napupunta dito sa bahay at sa amin, lalong-lalo na kay Amy. Wala ka na rin daw napupundar para sa sarili mo. Nakita ko namang totoo lahat ng sinabi ni nanay, kaya pipilitin kong makaipon kada sahod ko para sa anak ko, para hindi ko na iasa sa'yo ang lahat. Para makaipon ka na rin para sa sarili mo. Ate, At isa pang nasabi ni nanay, paano na lang kung bigla kang mag-asawa, di ba? Mas mahirapan ako kapag nasanay akong maasa sa'yo. Sa bagay, tama naman si nanay doon. ate,
Wala pa sa isip ko ang mag-asawa. Manliligaw nga wala. Mapapangasawa pa kaya? Eh, malay ba namin kung biglang meron, di ba? Ganto na lang ate. Sumama ka bukas sa amin ni Amy para bilhin ng mga kulang sa gamit niya ha. Maraming salamat, Bunso. Basta magsabi ka lang, tutulungan pa rin kita pagdating kay Amy ate. Salamat, Bunso. O, Apo, bakit bis na bis ka? Saan ba kayo pupunta? Kasama po namin si tita na bibili ng gamit ko, Lola. O Amy, handa ka na ba? Opo, tita. Mira, di ba nag-usap na tayo, anak? Amy, dun ka muna sa sala ha. Mag-uusap lang kami ni Lola. Rysel, hindi pa ba nasabi sa'yo ng ate mo yung napag-usapan namin? Nay, nasabi na po ni ate at nakapag-usap na rin po kami. Yun naman pala eh. Saan kayo pupunta? Di po ba, sabi nyo, kapag may kulang sa mga gamit ni Amy, ayos lang na magsabi kay Bunso. Kinulang po kasi yung naipon kong pangbili ng mga gamit niya. Kaya nagsabi ako kay Bunso, Nay. Nakita nyo naman po na malungkot si Amy. Kasi hindi nabili lahat ng kailangan niya, di ba? Tsaka may napagkasunduan na po kami ni ate Nay. Anong napagkasunduan nyo? Sinabi ko po kay ate na ako na po ang bahala dito sa bahay at siya na po ang bahala sa pangangailangan ng anak niya. Pero tutulungan ko pa rin siya pagdating kay Amy pag kinakailangan. Kaya pumayag naman si ate. Opo, Nay. Kaya magsisinop na po ako para sa anak ko. Dahil tama po kayo, hindi magandang iasa ko na lang ang anak ko kay Bunso. Kaya dapat gawin ko ang obligasyon ko bilang nanay ni Amy. Tama yan, anak. Akala ko kung ano rin napagkasunduan ninyo ng kapatid mo. Kaya wala na po kayong dapat ipag-alala, Nay. Oo, mga anak. Amy, tara na! Talaga po? Yehey, mabibilan ako ng bagong gamit ni tita. Itong anak ko talaga. O siya, sige, pumunta na kayo at baka maabutan pa kayo ng ulan mamayang hapon. O Amy, ate, tara na. Sige, tara na. Lola, sama ka. Hindi na, Apo. Hintayin ko na lang kayo dito sa bahay. Sige po, Nay. Alis na po kami. Alis na po kami, Nay. Sige, ingat kayo. Bye-bye, Lola. Bye-bye, Apo! Ganyan nga, mga anak. Huwag niyong ugaliin na iasa ang inyong anak sa mga kapatid.
Dahil ikaw ang magulang ang dapat responsable sa lahat ng pangangailangan ng iyong anak. Hindi ibang tao. Tanging tulong lang ang dapat na hinihingi sa kanila, hindi responsibilidad.